biro lamang dumating ang tulad mo, at may isang pag-ibig na tapat at totoo. Dahil sa'yo'y naramdaman ang tunay na pagmamahal. Iniibig kita kahit sino ka man. Jacket! Gusto niyo? Gusto niyo ng jacket? Walang jacket dito! Paging Dr. Gary C. Please proceed to the geriatrics department. Emergency! Emergency! Paging Dr. C! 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 Emergency! Hello po! Magandang araw, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Ako po si Dr. Gary C. at nanonood po kayo ng Gabay sa Kalusugan. Espesyal po ang ating pag-uusapan dahil madalas po akong nasisipa, natutulak, natatadyakan pagdating sa pagtulog ko sa gabi. Magugulat ka na lang, bakit eh? Yung pala, lakas ko daw humilik. Kaya ginagawa ko naman ng paraan para medyo humina ng konti ang aking paghilik. At ituturo ko sa inyo kung ano yung mga ginawa ko na sang-ayon sa aking misis, malaki daw ang pinagbago. Well, tingnan natin ha. So, tuturuan ko po kayo. So, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa hilik o tinatawag na snoring. Snore. Okay. Pero, may bibigay muna ako sa inyo mga siguro hindi nyo akalain na pwede pala na itong snoring ang dahilan para maghiwalay o mag-file ng divorce ang Mrs. o Mr. Alam niyo po ba yon? Mukhang hindi niyo alam. Tuturuan ko kayo pero dito sa Pilipinas hindi yata pwede yung gawing ground for annulment. Pero nagulat ako sa mga binasa ko, no? May nabasa ako tungkol sa Canada, sa US, sa United Kingdom. At i-share ko po sa inyo. Ito po, tingnan niyo po Alam niyo po ba na sa Canada, 4 out of 10 na Canadian na kinasal, maaring humantong sa diborsyo o paghihiwalay. At ano kaya ang posibleng dahilan? Maniwala ba kayo na posible na baka hindi nyo naisip na yung paghilik pala ayun ang pwedeng unang-unang dahilan? At maniwala rin ba kayo na sa US o United States, third leading cause of divorce ay ang snoring? Unfortunately and very sad truth, no, na snoring is the third leading cause of American divorces after infidelity and financial issues. So, naghihiwalay pala mag-asawa sa US dahil sa infidelity. Ano ba yan? Pagtataksil. O kaya, dahil sa mga problema may kinalaman sa pera, financial issues. At pangatlo ay yung paghilik. Wow, ang bigat. Eto pa, sa United Kingdom po may pag-aaral na ginawa na 80 to 90% ng mga humihilik na partner nagkakaroon sila ng problema na makatulog na maayos na tinatawag natin na maabot ang deep sleep o yung rapid eye movement. Ayan po yung REM. So nalaman na pag ang partner mo grabe humilik, pwede kang magkaroon ng 80 to 90% na hindi mo maabot yung tinatawag na deep sleep. Unfortunately, ano nangyayari? Naghihiwalay yung mag-asawa ng kwarto. So, doon ka sa kabila, doon ako sa kabila matulog. Diyan nag-umpisa na yung, siyempre, nagkaroon na kayo ng parang paglayo, no, sa isa't isa. So, anong ending? Hiwalayan na naman. So, delikado pala itong pinag-uusapan natin. Baka mamaya si Mrs. o kaya si Mr. maisip niya, i-demanda yung asawa niya. O kaya mag-file siya ng annulment dito sa Pilipinas. Sabihin, anong reason for your annulment? Psychological incapacity ba yan? O meron mga kung ano-ano mga issue? Ay, hindi po. Ang lakas sumilik na itong walang hiyang asawa ko Nako. So, what is snoring?
Well, alam naman ng lahat. Alam ng lahat na pag ang pinag-usapan ay paghilik, merong hilik naman na pangkaraniwan. Siguro pagod ka o kaya busog ka, natulog ka kagad. Natural lang 'yon. Wala naman masasabing abnormal na humihilik ang isang tao. Pero kung napapadalas na at parang kala mo merong umaandar na truck dyan sa ngalangalan nyo, yan, kagaya na nakikita nyo, mga ganyan. Naku, delikado yan, di ba? So, para sa akin, yan na. Yan ang sinasabi ko Ayun, may humihilik Ako yata yan, rinecord yata ng misis ko, ano? Ewan ko ba? Ayan, naku, wag, naku, tama na, Diyos ko, hilik. So, actually, ang paghihilik po, alam natin, maingay na paghinga yan. So, naapektuhan ang inyong pagtulog, o kaya, yung naapektuhan, yung kasama niyong matulog. Yan. Mas common po ang hilik sa mga lalaki. Lalo na kung overweight. Lalo na kung medyo may edad. Kasi ang snoring po, mas lumalala kung ang isang tao ay may edad. Bakit? Siguro pag nagkakaedad ka na humihina na yung muscle nyo, yung tinatawag na muscle tone. So, nagbabibrate na ngayon yung ngalangalan nyo, yung mga muscle nyo na medyo lax, no? Very relax, no? Yan ang isa sa dahilan. So, snoring, well, hindi naman serious yan kung tutuusin, no? Pero may mga kondisyon na kung saan nagiging serious po ito. So, pag-usapan natin yung paano ba nalalaman kung humihilik isang tao? Kasi yung humihilik mismo, minsan di-deny niya eh. Hindi ako humihilik, no? Hindi ako humihilik. Paano? Ang dapat natin interviewin yung kasama niya sa bahay o kasama niya matulog. Okay? So, ang snoring, nakakabuisit yan para sa partner nyo, di ba? So, yan, nakikita nyo, si Mrs. di makatulog, dilat na dilat yung mata, no? Ang sarap naman ng tulog ni Mr. Nakanganga pa. O pati yung pusa na damay, no? So, long-term snoring, yun ang problema. Yung panaka-naka pa, minsan-minsan, okay lang yan. Pero pag long-term na, baka meron na tayong tinatawag na obstructive sleep apnea o tinatawag na OSA. Tandaan nyo ha, OSA. O stands for obstructive, ibig sabihin may parang nagbabara. Sleep, yung tulog, apnea, panandalian na tumitigil ang paghinga habang natutulog. Yan ang pinakadelikado na pwedeng mangyari sa isang taong humihilik. So, yan ay mahabang diskusyon yan dahil ang obstructive sleep apnea marami pong pwedeng maging komplikasyon. At alam ng lahat, ang number 1, pwedeng pahirap yan sa puso at pwedeng atakihin sa puso ang isang tao na may sleep apnea na tinatawag na obstructive sleep apnea. So, paano natin malalaman kung isang tao hindi magandang pagtulog? Unang-una, paggising sa umaga, hindi siya well-rested. Antok na antok pa rin. Hikab ng hikab. Pero pag tinanong mo, nakatulog ka ba kagabi? Oo, nakatulog ako. Pero bakit ganun? Parang antok na antok ka pa rin, parang hinang-hina ka. So, yan yung mga problema natin pag may sleep apnea. Nakatulog ka nga, pakiramdam mo, pero hinang-hina ka. So, that is a serious condition. So, what are the causes of snoring? Ano ba dahilan bakit nag-i-snore ang isang tao? Bukod na sinabi ko na lalaki, mataba, o kaya busog, natulog agad, no? Ito po ang mga causes ng snoring. So, iisa-isahin ko para maintindihan nyo po na yung iba rito, maaring kailangan gamutin, at yung iba naman, baka kailangan ng operation. Corrected through operation. So, ito po, isa-isahin natin, Number 1, blocked nasal airway. Sa salita pa lang, block may nakaharang sa daanan ng inyong paghinga, nasal, so sa ilong. So, ano yung mga pwedeng bumara dyan sa paghinga nyo sa ilong? Unang-una, kung meron po kayong allergy, o kaya tinatawag na sinus infection. So, pag sinabing allergy, madalas natin marinig yung mga allergic rhinitis, di ba? Allergic sinusitis. So, lahat po yan ay pwedeng magbigay ng pagbabara sa inyong paghinga mula sa ilong at pwede rin dahil sa mga tinatawag na deviated septum. Ano ba ibig sabihin ng deviated septum? Yung mismong buto nyo sa may ilong na naghihiwalay ng kanan at kaliwa, medyo tumabingi. Deviated, ibig sabihin na wala sa ayos, nawala sa forma. O kaya meron namang iba na humihilik na ang dahilan pala meron silang nasal polyps. Pag sinabi nyong nasal polyps, para may tumubong laman sa loob ng inyong ilong,
na ito naman ay kadalasan tinatanggal sa pamamagitan ng tinatawag na polypectomy. Parang tinatanggal mo ito at kinakayod mo, then iba kinokotray, sinusunog para mawala po yung polyps. At once na naayos nyo to, maaari na wala na yung paghilik ng isang tao. So, isa yan sa pwedeng dahilan. Pangalawang dahilan, yung nabanggit ko habang nagkakaedad, humihina po yung ating mga muscles. So, nagkakaroon tayo ng tinatawag na poor muscle tone. Okay. So, anong dahilan? Ang ating lalamunan, ang ating dila, ay may mga muscle po yan na nagkokontrol. Dapat yan ay firm. Ngayon, pag ito ay nagkaroon ng panghihina o nag-lax na tinatawag o to relax, nagkukos yan ng collapse ng inyong daanan ng hangin. So, humaharang po yung mga laman na yan o muscle na yan. At dahil dito, nagkakaroon din kayo ng paghilik, no? Number 3, bulky throat tissue. Ano ibig sabihin nun? Yung mga overweight po, napapansin nyo naman pag lumalaki po kayo, lumalaki din po ang inyong leeg. Yung paglaki ng inyong leeg, yan na nagkukos ng paglaki ng mga muscle, mga tissue dyan sa inyong lalamunan, na yung daanan ng inyong paghinga ay medyo nababawasan. Lalo na kung namamaga pa yung mga tonsil na tinatawag o adenoids, no? Ito ay kadalasan sa mga bata. So, yung bata na humihilik, dapat patingnan nyo, baka ang isa sa dahilan namamaga ang tonsil, kaya nagkakaroon sila ng mga bulky throat tissue. Kaya may mga bata, huwag kayong magtaka na pinapaalis ang tonsil, lalo na kung hirap huminga sa pagtulog. Then number 4, may tinatawag tayo mga soft palate, no? Saka yung uvula. Itong soft palate saka uvula, ito po yung soft tissue dyan sa ating katabi ng ngalangala. Alam niyo yung ngalangala, di ba? Pag tumingin ka sa salamin, sabi mo, may makita ka doon parang parang bell, di ba? Yun po yung ngalangala. Sa ibabaw nun, o kung saan nakadikit yun, ang tawag soft palate. So, maaaring itong soft palate ay humaba, yung uvula na maga, kadalasan nangyayari yan sa may GERD. Kaya yung mga may GERD, napapansin nyo po, di ba? Na bakit parang may plema kayo palagi? At dahil dito sa pamamaga ng inyong ngalangala o yung tinatawag na uvula, pwedeng yan ang dahilan bakit kayo nagkakaroon ng snoring sa pagtulog nyo sa gabi. So, isang paraan, pag ito ay hindi makuha sa mga gamot, either oral o yung mga spray na may steroids, maaaring advice ng doktor yung tinatawag na uvulectomy. Ibig sabihin ng uvulectomy, tinanggal yung ngalangala. Okay? Then ano pa? Number 5, alcohol and drug use. So, pag kayo po yung lasing, karamihan ng lasing, di ba? Malakas sumilik. Yung mga drug addict, ay meron pong dyan sabog. Naku, kung matulog yan, talagang malakas din, no? Anong dahilan? Kasi ang alcohol saka yung pag-inom nyo paggamit nyo ng mga drugs ay nagre-relax din po ang inyong muscle. So, dahil sa pinaliwanag ko kanila, pag humina yung muscle nyo o nag-relax, nakaharang po yan sa daanan ng paghinga. Then, number 6, yung position nyo ng pagtulog. Mayroon palang tao na humihilik lang, depende sa posisyon ng kanilang pagtulog. Iwasan nyo po yung nakahiga na flat po. Yung lalo na hindi ka nakaunan. Kasi ang pinakamaganda po na pagtulog nyo, pag kayo'y madalas malakas humilik, ay paside, kaliwa o kanan. O kaya mataas ang unan. Pero kung kayo po'y naka-flat, yung talagang walang unan, o kaya manipis lang yung unan nyo, expect nyo po, mas malakas po ang inyong paghilik. Okay? Then number 7, kakulangan ng tulog. Sleep deprivation. Ibig sabihin, hindi ka natulog ngayong gabi, dahil puyat ka, dahil sa kung ano mang ginawa nyo, o kaya hindi ka makatulog. The following day, nakatulog ka, mapapansin nyo, mas malakas humilik. So, dahil yan sa kakulangan ng inyong pagtulog, nagkakos din yan ng pag-relax ng inyong mga muscle. So, alam nyo, pag pinag-usapan natin ang story, ang tanong, gagamutin ba to o hindi? Kung paminsan-minsan pa mahina lang naman, no? Hindi naman kailangan gamutin. Wala namang emergency pagdating sa paghilik. Pero tulad ng sinabi ko, kung ito ay nakakasagabal na, kung tipong kayo'y pinagpapawisan habang natutulog, kung tipong kayo'y nagigising na lang parang dahil sa lakas ng paghilik nyo, minsan kayo mismo nagugulat, kailangan na natin bigyan ng pansin yan. Dahil may mga binanggit ako na baka kailangan ng operation, may binanggit ako na baka kailangan lang ng mga anti-allergy kung meron mga allergy o anuman. Kung overweight, kailangan siguro magbawas ng timbang. So, walang specific diagnostic test na para alamin kung humihilik ka o hindi. So, usually, tinatanong lang ng doktor yung kasama niyang matulog. O kaya, pwede naman mag-advise yung doktor na
base sa mga tanong like, ikaw ba'y pagising sa umaga, parang pagod na pagod, nangihina, parang wala sa sarili, bumagal ang mga reflexes mo, ibig sabihin yan, hindi ka well-rested. Maaring isa sa dahilan ay nagkakaroon ka ng sleep apnea o hindi lang yung ordinaryong paghilik. Then, may mga test na pwedeng pagawa. Halimbawa, X-ray. Ine-X-ray po itong mga nasal sinuses, no? So, yan, tinitingnan dyan yung mga butas. Pag sinabi yung sinus, yan po yung mga butas kung saan dumalabas ang hangin, mga sipon. So, chinecheck yan kung may mga problema, may pamamaga, ang tawag nyo sinusitis. So, chinecheck yan. Minsan, pumunta sa isang ENT, binobomba lang yung mga sipon, na umayos na yung paghinga niya, maganda na yung pagtulog at nawawala po yung paghilik. So, iba-iba po. Meron naman iba, nagpapa-request ng CT scan or MRI kung may iba pang problema na may kinalaman sa daanan ng paghinga. Then, may sleep study naman na ginagawa. May mga hospital na gumagawa ng polysomnography. Yan po'y chinecheck yung inyong pagtulog. Okay? May mga machine to monitor yung pagtulog nyo. Chinecheck din yung heartbeat nyo, heart rate, yung brain activity nyo. Maganda rin gawin yan. Ngayon ang tanong, Doc, ano mga pwedeng gawin na tulong pang sarili sa bahay lang? Home remedies. So, number 1, syempre kung overweight, magbawas ng timbang. Number 2, matulog kayo sa side. Sinabi ko na, left or right side. Itaas nyo po yung inyong head kung kayo matutulog. May mga gumagamit ng mga devices o mga nasal strip. May tinatawag na nose pieces. I-explain ko later yan. May treatment for chronic allergy. Kailangan gamutin yung mga allergic reaction ninyo. Other home remedies, number 6, ilimit nyo po pag-inom ng alak. Kung pwede nga lang, wag na uminom, lalo na pag matutulog na kayo. Avoid nyo po yung uminom ng sedative o yung mga tranquilizer. Yung iba dyan, uminom ng tranquilizer, ang sarap ng tulog, pero mas nagiging malakas ang inyong paghilik. I-stop nyo po ang paninigarilyo. Make sure matulog kayo ng sapat. At yung iba, gumagamit na ng mga CPAP na tinatawag, Continuous Positive Airway Pressure. Machine po yan. Ipapaliwanag ko lahat yan. Ngayon, pag sinabing CPAP, ito po yan. So, nakikita nyo parang may isang maliit na makina dyan sa tabi niya. So, ang purpose niyan, parang continuous po yung positive na airway. Pumapasok yung hangin. So, continuous positive airway pressure yan. So, hindi ka kinakapos ng hininga na parang naghahabol, kaya gumaganon, di ba? So, usually, binibigay yan pag may obstructive sleep apnea ang isang pasyente. Ngayon, pagdating sa mga devices, ito po, anti-snore devices. Kung inyong naalala, kanina sinabi ko na ako mismo, humihilik din ako. Kaya, trinay ko po lahat ito. At natuwa naman ako dahil sabi nga ng misis ko, malaki naman daw in-improve. So, sinishare ko po sa inyo, no? Halimbawa, ito na lang nose piece, no? Ito po yan, no? Ito yung nose piece. Yan. So, yung nakikita nyo sa, sa image, di ba? May babae dyan, yung una-una sa taas, no? Ito po yun, no? Ito po yung nose piece. So, ang ginagawa lang dyan, pag matutulog ka na sa gabi, papasok mo ngayon sa ilong mo. Ay, ganito, ha? Siguro, kailangan linisin nyo muna yung ilong nyo. Baka maraming kulangot yan. di lalong hindi ka makahinga, nakabaray ko lang. So, ipapasok niya ganyan. Yeah, so matutulog ka lang nakaganyan. Nakatulong. According to my wife, nakatulong, no? So, wala namang masama kung gusto niyo i-try, no? But syempre, hindi naman lahat ng mga ito makakatulong. Kung namamaga yung tonsil mo, maski lagay mo lahat yan, well, useless, di ba? So, isa to, no? Ito may kasama parang air filter, no? Yan. So, nakakahinga naman na maayos, no? Normal lang. Ngayon, other than this, meron naman nabibili, no? Actually, nabibili to sa online, no? Tingnan nyo lang, nose piece, anti-snoring device, no? Ngayon, meron naman other than this, no? Malinis, wala yan, naglinis ako ng ilong. Tapos, ito naman, ganun din, no? Yung nakikita nyo naman doon sa may bandang taas kanan, no? Ito naman yon. Okay. So, ito naman, ang kagandahan naman ito, kasi kung malaki ang butas ng ilong mo, kung ikaw ay kapareho ilong mo ni Panchito, halimbawa, no? Ito, may maliit, no? Okay? Meron small, meron medium, may large, may extra large. Yan. Ako naman, ginagamit ko yung large lang. So, ito. So, ganun din ang principle, no? So, isasaksak mo lang, no? Pareho, yan, nakikita niya. Yan, nakapasok lang ng ganyan. Tulog ka na. Ang disadvantage lang nito, sa observation ko, siyempre, kung medyo malikot ka matulog. Kung ikaw ay matulog ka lang ng nakatihaya, mataas ang unan mo,
o kaya nakaside ka na hindi ka gumagalaw, ganun lang ha, nakaganyan lang, hindi mahuhulog yan. Pero problema, once na gumalaw ka, syempre, minsan may tulog na gusto niyo nakataas yung kamay niyo ganun, nagagalaw na pwedeng mahulog. Eh, hindi mo naman pwede siguro saksak yan, tapos maglalagay ka ng masking tape, hindi naman pwede, no? So, isang disadvantage yun. Ngayon, yung nakikita nyo naman dito na chin strap, trinay ko rin yan. Ito yung chin strap, oh. Yan. So, ang gagawin nyo lang, chin strap, lalagay mo lang din sa baba mo. Ang purpose yan, di ka lang nakanganga. So, yan, nakaganyan yan, okay? Rasakat. Yung nakikita nyo po, yung nakikita nyo mismo, chin strap. Ako mismo ito, ginagamit ko to. So, hindi naman kailangan mo gamitin lahat. Dahil kung naglagay ka ng ganyan, tapos naka-chin strap ka, baka naman mapagkamalan na may may burol. Di ba? Tapos nasal strip, yung nakikita nyo nasal strip, parang ano yan adhesive. Didikit mo lang dito, tingnan nyo po, dito, yan. Ang purpose naman yan, para manatiling naka-open dito, parang nakaganyan parang pinapatangos. Maganda siguro to sa mga pango, no? Oy, biro lang, baka may sensitive sa inyo, ha? So, isa-isayin natin, nose piece yan, ganyan ang itsura. Yan, nose piece. Tapos, ito naman yung nose piece din ang tawag, pero ibang klase lang. Yan. Then, chin strap. Yan, nakikita nyo. Nasal strip, ito yung sinasabi ko na pwede sa mga pango. Hindi, sa mga nag-snore din. Ngayon, I'm sure may magsasabi, oh Doc, baka mahal yan. Kasi iba sa inyo talagang ganyan Pagdating sa gastos, takot. Pero pag sa good time, maganda. Ang bili lang namin dito online, nasa 100 pesos lang 100. Ito, mga 80 something lang Itong strap, 86 pesos yata. Basta wala pang 100 pesos. Buy one, take one pa nga no? So, yan. Ngayon, kung namamahalan kayo, wala tayong magagawa. Kasi kung di ka naman kikilos, nakaganyan ka, na natutulog ka na maayos, okay na to. Ngayon, kung kilos ka naman ng kilos, maaaring hindi enough, no? Ngayon, kung namamahalan kayo doon sa 100 pesos, subukan yung irolyo yung 100 pesos, saksak nyo dito sa magkabilang butas, tingnan natin kung siguro gawin mo 1,000 pesos, baka mas effective, no? Nasa sa inyo, bahala kayo. Okay, basta tinuturo ko. Hindi ako ahente niyan, ha? Naniniwala lang ako nakatulong sa akin, so baka makatulong sa inyo. Okay? Ngayon, anong complication pag kayo po'y malakas humilik? Ito po yung mga pwedeng complication. As I've said, walang namamatay naman sa paghilik except kung meron kang sleep apnea. Kasi kung may sleep apnea ka na, pwede kang ma-disrupt yung pagtulog mo, pwedeng light ang sleep mo, tapos blanco ka, na-aksidente ka mamaya, nako, delikado. Okay, na-strain yung heart ninyo, nahirapan yung puso nyo, hinatake sa puso. Then, poor night sleep yan. So, gabi-gabi ganyan ka, irritable ka, hindi ka na productive. Buong araw, mainit na ulo mo, di ba? So, ano yung mga treatment? So, kagaya na sinabi ko, ang medical treatment, steroid nasal spray, dental appliances. May isa pa parang mouthpiece na linalagay sa bibig, no? Wala lang akong image no? Pero parang mouthpiece na ang purpose doon para makahinga ka na maayos din. Then nasal strip, CPAP, yung mga diniscuss ko kanina. Surgical procedure, depende sa dahilan. Kung may mga nakitang problema, tulad ng mga sinabi ko kanina, yung muscle nyo, mahina, meron kang polyp sa ilong, may tonsil kang namamaga or adenoid na namamaga, ito po yung mga pwedeng gawin sa inyo, mga procedure. So, tandaan nyo po palagi, na pag pinag-usapan natin hilik, huwag nyo sabihin na, baliwala yan. Mas mabuti na rin masuri. Malaman natin kung ano talaga ang pinagmulan yan at ano yung mga posibleng complication yan. Kasi ang hirap po na may mga pasyente na wala yan, hilik-hilik lang yan. Kaya mga misis naman, yung mga sinabi ko kanina, pag si Mr. po, o kaya baliktarin natin, si Mrs. ang humihilik, o kaya si Mr. baliktaran naman yan Pag humihilik po, huwag nyo naman awayin. Huwag nyo naman pagalitan, di naman niya gusto po yun Sino ba gustong ganun, di ba? Iba, natutulog, tutulak nyo sa kama, mahuhulog. Di mamaya, magagalit naman siya sa'yo. Siguro the best thing na gawin nyo, pag malakas sumilik, panood nyo muna itong lecture na to. Tapos sabihin nyo yung oy, overweight ka ba? O, bawas timbang. O, wag kang kakain sa gabi bago matulog, at least 3-4 na oras yung huling kain. Number 3, wag kang uminom ng alak. Kung nagdodroga, ipatukhang nyo. Isumbong nyo. Bawal yung mga adik-adik, sinabi ko na yan. Tapos, kung may sipon, kung palaging bahing ng bahing, ipacheck nyo sa doktor.
ang unang pwede niyong puntahan siguro, maski isang ENT specialist para masilip lang yung mga ilong, yung tonsil, masilip, malaman lang kung may problema doon. At kung may problema doon, hindi naman kailangan operahan agad. Dahil may mga pasyente na kukuha naman sa oral medication o kaya mga spray. At kung may infeksyon naman, pwede rin mag-cause ng hilik. So, unahin muna natin yung mga dapat gawin. Palagi ko sinasabi, pagpunta kayo sa doktor, hindi nyo tatanungin agad kung anong gamot. Ano muna, Dok, ang dapat kong gawin? Bakit ba ako malakas humilik? So, pag sinabi ng doktor, kasi yung timbang, yung kinakain mo, baka mahilig ka sa uminom ng alak, ayusin muna natin yon. Naniniwala kasi ako karamihan ng sakit ng mga tao, huwag naman kayo magagalit, kasalanan nyo. Yung kinakain nyo, ugali nyo, minsan factor po yan So, sana itong lecture na to makatulong at kung nagustuhan nyo, huwag nyo naman kalimutan mag-thumbs up. Kasi karamihan sa inyo, hindi naman nagta-thumbs up, pero yung napansin ko, dami nanonood. Ibig sabihin ba, nanood kayo, hindi nyo nagustuhan yung paliwanag ko? Kung nagustuhan nyo, thumbs up lang naman ang hinihiling ko sa inyo, di ba? Dahil karamihan sa inyo, nakasubscribe na rin naman, di ba? At nakaklik na rin sa notification bell. O sa mga hindi, thumbs up. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. At syempre, i-click nyo po yung notification bell. Okay? So, share nyo po ito kung nakatulong sa inyo. At sa mga susunod nating lecture, i-discuss ko ng mahaba-haba yung tungkol sa sleep apnea. Kasi yung sleep apnea lang, mahaba na yung topic. Alam nyo po ba na yung sleep apnea, bukod sa pwede ka mag-heart attack, pwede ka magkaroon ng diabetes, metabolic syndrome. Ang dami. So, yan ay pag-uusapan natin sa mas mahabang lecture. Okay? So, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood at baka meron sa inyo gusto na itong jacket. Ito na po yung jacket. Okay, ayan na! Yan, para sa iyo. So, maraming salamat po. Ako po si Dr. Gary C., ang inyong gabay sa kalusugan. Bye-bye!